Roll. Fucking old enough. Play! Nalak ka. Frank! Dito ka! May di man mo, Rick. Ano ba? Yapil ko pa. Tugo pa. Yo! Haha! Magdamagang inuman, wala nang tulugan. Nasusena ang pulutan, galing pa sa Bulacan. Heto na naman, kumpleto ang gabi. Tagay ka na repa, naghihintay kami. Paikuti na basot, sindihan na yan para tayo ay mabuwang. Hititin mo na, bogsame magdamag. Hititin mo pa at wala nang lalapag. Gabi-gabi na lang, eto na aming trabaho. Kay sarap ng buhay, parang milyonaryo. Hindi na magbabago, wala na pagbabago. Kinabukasan namin ay amin ang ginago. Nung oras na ba? Masyado pang maaga. Wala kaming pake kahit abutin ng umaga. Magdamag, hala, magdamag, tara. Magdamag ang kasiyahan, tagay na, sige ba? Magdamagang inuman na naman. Tagayan mo na yan. Magdamag ang tawanan na naman. Sindihan na yan. Magdamag. Ihilang ang aming resyo, balik ulit sa dati. Sandali lang nagresesyo, balik ulit sa klase. Inuman to the max kahit wala tong okasyon. Sindihan mo na kasi para lipat tayo doon. Basta main event na, ang lahat ay bogsame. Salamat sa kanya kasi ngayon sabog kami. Nabusog kami, sa bigay mo na biyaya. Bugis ang tirada na hinalo sa piyaya. Humahaba ang usapan na saan na ba ang tagay. Magdamagan na ito, walang uwian to sa bahay. Ito na ang aming buhay, buhay ng istambay. Wala kaming pera pero kami nakakatagay. Masaya kasi kapag sila aking kasama. Puro kalokohan, wala kaming problema. Magdamag, hala, magdamag, tara. Magdamag ang kasiyahan, tagay na, sige ba? Magdamagang inuman na naman. Tagayan mo na yan. Magdamag ang tawanan na naman. Sindihan na yan. Magdamag. Tuloy-tuloy pa rin kahit ubos na ang pulutan. Text mo si Tugas, baka doon pwedeng umutang. Wala tayong pang food trip, paano na ito? Kumakala mga sigura di nakakayanin to. Kapag tilaok ng manok, meron na kaming idea. Pinatos namin ito para gawin naming tinola. Ay bilis na pangyayari, ako na ang dumali. Gising mga tropa, luto na mga pare. Solve na solve, tama-tama lang ang lasa. Sabaw pa lang, patok na ito sa masa. Wala nang kanin-kanin, sabay naming inupakan. Hinay-hinay mga repa at mahina ang kalaban. Ganito kami, gabi-gabi na lang mag-jamming. Tanduay ang aming hard, empilight ang aming washing. Magdamag, hala, magdamag, tara. Magdamag ang kasiyahan, tagay na, sige ba? Magdamagang inuman na naman. Tagayan mo na yan. Magdamag ang tawanan na naman. Sindihan na yan. Magdamag. Okay na sir. Si Andrew Ibay. Sa kayo wala na. Oy, ilong rin nakita mo animal ka. Kana. The El Cliff Inogami Mixtape Rebel Dog Records present. Ako yan eh. Ako nagsabi niyan eh. Kaya nga parang comics, di ba? Ako yan, takya. Ayan yung mga kanta ko. Kitang di ba? Yung iba manipis pero walang likod. Ako lang meron yan, di ba? Ako lang.